Muling nakaengkwentro ng tropa militar ang ilang miyembro ng New People's Army sa Barangay Calapi, Amotyong, Samar. Ayon kay 801st Brigade Civil Military Operations Officer Philippine Army Captain Donnie Diola, ay nasa 4 na miyembro ng Special Operations Group SOG ng Yakalpaton SRC Browser sa ilalim ng pangkat ni alias Sudi ang kanilang nakaengkwentro. Dagdag pa ni Diola ay nagtigal ng 10 minuto ang palitan ng putok at nagtapos ito sa pag-urong ng mga puwersa ng kaaway at patungo sa direksyong timog ay kanluran na. Wala namang naiulat na nasawi sa tropa ng gobyerno habang ang mga nasawi sa panig ng kaaway ay hindi pa matukoy sa ngayon. Nakita naman sa pinangyarihan ng engkwentro ang ilang mansya ng dugo na nagpapahiwatig na posibleng may mga pinsala sa grupo ng komunista. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng ilang mga bagay kabilang ang 4 na punong magazine ng M16A1, isang punong maikling magazine ng M16A1, isang granada, 2 jungle pack, isang bandolier, mga gamot at mga subversibong dokumento na may mataas na halaga. Actually, meron po tayong report na kuha, galing po ito sa mga residente din ng mga barangay, taga Barangay Calapi, Amotyong, Samar, na meron ngang nakikita ng mga armadong grupo doon sa isang kubo nasasakupan ng Barangay Calapi, Amotyong, Samar po. At yun, sa pagresponde naman ng ating mga kasunduluhan, yung 83rd Division Reconnaissance Company na under sa operational control ng 801st Brigade, i-confirm nga po na merong 4 na armado kalalakihan doon sa isang kubo. Ang putukan ay umabot ng 10 minuto na palitan ng putok ang magkabilang panig po. Tropa ng gobyerno at ang tropa ng hinihinalang mga membro ng NPA. Sa grupo po ng ating kasunduluhan, wala po tayong naitalang nasugatan. Sa grupo naman po ng mga armadong grupo ng NPA ay meron po tayong mga nakitang mga blood stain sa kubo. Actually, hindi sila matagal na sa area. Meron lang silang mga ginagawang ito yung mga ginagawa nilang mga pagplano doon sa mga kanilang mga dating kasamahan. Kasi nito ay Special Operations Group. Ito yung nagli-liquidate nung kanilang mga kasamahan dati na nagbalik loob na sa ating. Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay 801st Brigade Civil Military Operations Officer Philippine Army Captain Donnie Diola. Napag-alaman na ang mga teroristang grupo ng komunista o CTG sa lugar ay naglalayong alisin ang kanilang mga dating kasamahan na sumuko sa gobyerno, pati na rin ang mga sibilyan na nag-urong ng kanilang suporta sa teroristang organisasyon. At yan ang ulat mula dito sa impilan ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ensho para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo.